Good morning guys! So ngayon guys, maaga po akong gumising dito kasi kailangan nating mag-alaga kay Mister kasi paalis po siya ng trabaho. At yun, nag-preheat lang ako ng yung grilled chicken natin na nilagay sa freezer. At i-reheat natin siya sa oven para naman hindi maginaw pag i-add natin sa salad guys. At meron din akong lakad kasi kaya busy po tayo ngayong umaga at hindi lang para kay Tami ang aking asikasuhin at asikasuhin ko din yung mga kakainin ng aking bisita kasi meron tayong dalawang bisita. Ano pagkatapos niyang lalayas kami, magpunta kami sa bukid. Let's see. Alis ko ako guys, pero kailangan kong ng kay Tami, kain ba? Salad. So, kaya, madali naligo din ako. Sobrang ginaw. So, kaya, yun, nag-robe na naman ulit ako. Dahil sa ginaw. And then, magluto pa ako ng rice kasi, ito yung salad ni Mister. Oh. Ganyan yan siya, guys, kapag salad. Gusto niyang may manok. No? May karne ba? So, that's good. He has his own salad. Hintay natin sa ref. Luto tayo ng kanin guys. Just give me 20. Oh, that's 5. 210, 215, 120, 125. Ate. Ate? Idaan mo sa gas ha. Mag-gas tayo. Tignan natin yung gas ni Prindabi. May ano pa naman. Kunti lang naman pala. Malamig. Pag malamig yung sasakyan ko ganyan, yung gas ay yung ano. Mabilis? Hindi ba yung Hala, low tire, be. Yung tire. Pero, sine-check mo. Be. Oh. Kasi, di ba, inano mo, nag-wrong pa rin, be? Hindi pa rin okay? Hindi okay na, pero pagka malamig, naglo-low tire siya. Tapos pagka mainit, naglo-low tire rin. Pero pagka matagal mo nang na-drive, mawawala din. Ang akin, sira pa rin, be. Ay, hindi, pinaalis ko na yung be. Ay, change mahalan ko na. Mahalan kami. 110. Gani, mahal man siya kada tire. Oo. So, tatlo yung pinalitan. Grabe naman itik. Okay na? Tignan mo naman mga ano ba? Saan ba tayo? Baka mali ang i-ano dyan. Hindi ba dito? Saan ba? O, dito na ako dito. Naka-open yung sasakyan. Yung Warning. Akin. Sa'yo ito. So, bumili pala kami ng gas guys kasi magtulak ka na Lloyd mamaya. Tulak-tulak tayo. Tulak. Mga movie, ba? And then, every now and then, chinecheck ko kasi, parang nap-creepyan ako doon kasi yung mukha niya, parang ngitian, parang ready to hit me ba? Oo. Kanina to. Andito na kami guys. So, ngayon, may utang ako kay Lloyd. Ako yung magbayad. Wala namang Ay, wala pala bayad. Tara, pala na yung sasakyan ay. Pala. Ay, hindi ka pala pwede. Hindi ma-open, parang nakalock child. Ako na. Doy ang akong Lloyd. Gracias. Tara. Tawa ko sa inyo. So dito hindi maganda. Kasi sabi, meron pa, nandito tayo sa likuran, di pangit. Hindi kasi likod lang naman. Pero doon sa Meron ano pa. yan, may pagganon pa. Tapos may park sa harapan. Kanino May to? bulaklak. Kay Lloyd. Sa akin, okay na ako. Grabe, ang kapal naman yan. Hindi na na natin natin ko dadalhin yan. Hindi ko na. Hindi, hiramin ko ba? Okay, go ahead. Kasi yung parang pupunta naman ako ng kasalan be. Alin? Yung maganda? Oo. Pero nakadoble naman ako, hindi ko pa naman fail pero Oo, mamaya ba? nagdubli-dubli ka kasi. Hindi naman mainit eh. Grabe yung Punta kami sa my bridge, guys. Ba't ang dilim? Isigsag nga daw sabi niya. Shortcutin na. Baka may angas eh. Si Lloyd. Gusto talaga ni Lloyd mag-shortcut, guys. Oo. Pwede tayong imakaihi doon, be. Diyan sa Sabihin ko sa'yo, naglalakad ako talaga. Ini na ako. As in, anong ginawa mo? Doon sa gilid. Basta walang makakita, okay lang. Kasi kung may makakita ay... Basta wala. Lagi lang ako may tissue. Oo. Pangit naman basa yung Kung walang tissue, be, yung panty liner mo basa.
Hindi ako gumagamit ng pangkilak. Bakit? Ako, pag mag-alis lang ako kasi alam nyo naman. Habang alisan. Oo. Pero pag sa ano lang, sa bahay. Bahay, wala ako. Naggagamit ako ng Guys, ulan na guys. Grabe guys. Taghanap kami ng lagnat. phone. Sipon. Pero ang ganda ng ano guys. I don't know. Parang hindi nyo makita ano. Pero si Luigi takot sa ano. Kaya nakita niyo ako, nasa gitna ako. Takot siya makakit sa gilid. Yan. Tara na kasi. Grabe ang ano guys, ang taas dito. Hindi natin makita yung ano dito. Yung falls doon sa baba, no? Hala, oy, grabe ang layo, guys. Guys, tignan niyo man yan, guys. Lady, natakot ako. Yan nakita mo? Oh, dali. Hawakan mo nga ako. Hindi. Magpahawak si Kasi Lady. natutubig ang kamay ko. pa Dali. ganyan. Hindi man dito, yung sa baba lang ba? Sa baba. Oo nga, shit. Mamaya, ay! Tara. Sa baba, doon tayo sa kabila. Kabila, makita natin yung tubig. Hindi nga ako makapag-video. Video kita, be. Natakot si Lloydie. Hoy, paano dyan, be? Kung lilipad ka, be, uwi tayo. Sa Pilipinas, anong mangyari sa'yo? Walang problema. Parang yung makikita yung ganyan. Pero hindi ka mag-ano. Iba talaga. Hoy, magsabay tayo mag-uwi one time. Kaya naman tayo eh. Maghiwa-hiwalay sa may ano. Manila. Sa maghiwa-hiwalay tayo sa Korea na. Kasi sa Cebu ka, di ba? Kasi Cebu man ako, kayo Manila. International. Manila, no? Manila kami pareha. O, mag-Korean Air tayo. Early airplane papunta sa inyo. Yeah, Pabicol. Ay, mag-airplane ka, be? Pabicol? Hindi bus? Pwede rin ba? Ikaw, be? Pwede rin ba? Pwede rin plane. Natakot si Luigi, guys. Ayaw niya yung mag-ano. Dito, oh. Meron dito, guys. Oh. Ang ganda dito, oh. Makita dyan, be? Hindi masyado. Doon lang talaga sa baba. Ah. Dito kami, eh. So, paano ko muna? Dito pala ang daan, ano? Hi guys! Nandito kami yan sa Groton George. Pwede tayo doon. Oh, pwede Slide ka tayo. dyan, oh. Slide ka dyan, be. Ito na tayo, guys. Shortcut daw kami, guys. Mag-hike tayo, mababa hindi tayo patakas, diba? So, shortcut kami. At ako naman, yun. Malayo pa yun. Malayo pa yun. Tignan nyo yung dalawa, guys. Kayong panty ko nalalagag patatlat kasi tayo. Dadoy, ginoo ko. Tara. Ang ganda ng ano, oh. So, dito na tayo sa may dam, guys. Sa may pinakababa. Kung saan kami galing. At, yan. Tatlong babaeng nagsibabaan. Hindi naman pang-hike ang suot. Hindi na ako takot masyado. Oh, doon, no. Malapit na doon. Oo. Asan cellphone ka, be? Nandiyan sa'yo? Ang ganda, guys.
mo mag-sanitizer? Mag-sanitizer. Hindi si Brenda makakasalita. May gusto mo mag-sanitizer? Ako. May signal ka na? Wala eh. Yes! Wala sa akin, OS talaga. Ay, nasaktan ka pala, be? Hindi ako nasaktan. Yung parang nagtaka lang ako. Nagtaka ako bakit siya nag-leave. After ng reply ko na hindi ako pwede. Sabi ko. Kaya sabi ko, mag-leave na lang din ako kasi kung gusto kong i-message si Lloydie, Nakaganon sabi ako, ko, pagtingin ko mga... pag gusto kong i-message si Lloydie, sa PM na lang, bakit pa dito? Nakaganon ako. Nag-PM ka sa kanya? Hindi. Wala. Nakaganon lang ako. Okay. Movie last. Ang movie na may chocolate man yun, di ba? Ay, Diba matamis nagustuhan- pala. diba nagustuhan nyo rin? Matamis pala. Masarap din. Pero mas flavor, mas maano yung mga old. Diba? Ito pala ang movie. Akala ko yung movie is coated siya ng chocolate. Iba. Caramel to Kasi yung be. ano, oh. Caramel to be. Ah. Ano dito? Ang aking GPS guys, sila guys, oh. Ano na ilagay ko be? Nagtataka na kasi lang, asan Ano ilagay ko dito? Ano ilagay mo? Home? Yung sa inyo, yung ano ba? Oh, ikaw na, ganyan. Wala pa din akong internet. Ah, wala pa rin? Grabe naman itong... Nandito kami sa New York guys, walang wifi. Dito kami sa Walmart. Nag-shopping tayo dito sa Walmart. At dahil yung dalawang ihi na sila guys, sila talaga yung pala ihi guys sa aming tatlo. Ako naman, pinipigilan ko talaga yung ihi ko kapag wala ako sa bahay, no. So andito ako sa mga pusa at sa aso na area, yung mga dog at mga pet food or mga gamit. So ito guys, ang bigat-bigat guys. Ito yung kinuha ko ngayon kasi nga hindi ka sobrang mahal ng cat litter guys. Umabot ng $22. Diba? So kaya hindi payas power, doon ako sa $19. Oh. At kumuha din ako nito kasi yung pusa namin guys, hindi talaga siya, si Bidimples, ayaw umihi guys. Ayaw umihi sa cat litter, no? Doon siya talaga sa pinaka PP pads. So, bumili din ako ng mga kailangan namin, oil, at saka bumili din ako ng vinegar kasi wala na, at saka cheese ni Mr. Ito yung paborito niyang cheese for grilled cheese kasi mahilig yung asawa ko sa grilled cheese, guys. At itong suka ay talagang, si Tami mahilig sa mga salad-salad, at saka ito yung mostly nilalagay niya sa salad. Yon, at saka ang oil, ito na. So, isahang cart lang kaming tatlo guys kasi po hindi naman talaga kami mahilig magbili ng talagang bulky, yung sobrang dami. So, si Brenda naghanap dito ng elbow na pasta at kanina pa kami dito sa bahay. Actually, ano ng oras? It's 8 o'clock na talaga. Grabe ka 8 na. So, ngayon, andito tayo sa bahay and then, bumili ako doon sa Walmart ng lipstick. Yung mga lipstick ko binigay ko sa kapatid ko, sa mama ko. And then, at yun, bumili ako nito kasi marami akong nakikita sa TikTok guys na ang daming nagkagusto nito. So itatry ko po ito guys. Let's see kung mag-work ba, no, para sa eyelashes natin, no. So ginuo ko ang hindi merian, hindi man dyan hindi babang-bang. Oy. So ilagay ko kayo dyan. Meron tayong mga dito damit na pang masuot natin ba after pagising ng umaga. So umalis sila dito, nag-chika-chika lang kami guys. So, ang gagawin ko po is maghiga-higa ako. Katatapos ko lang nagkain. Sabi, hindi ako ginahaganahang kumain, pero paihiin ko tong mga alaga ko kasi hindi na ako lalabas. So, paihiin ko sila. Ako lang dito sa bahay, guys. Ayaw umuwi ni Tami kasi trabaho siya. So, ngayon ako lang dito. So, kailangan kong i-check ang mga pinto at kailangan kong kasi ako lang dito. And then, alam nyo naman, hindi man ako takot. Actually, hindi ako takot. Pero, alam niyo na, hindi natin alam ang panahon. So, dapat si Indemirian is ready. Ginar, no? Dapat ready tayo. And then, dapat hindi ako aalis dito sa loob ng bahay ng sobrang late. At saka yun, like ngayon, palabasin ko yung mga alaga ko habang maaga-aga pa. Actually, it's 8 o'clock. And then, it's very dark na dito, guys, kapag pa winter na. Madaling magdilim. So, yun yung pinakaayaw ko talaga kapag maganda ang winter. Pero, yung pinakaayaw ko sa winter is yung matagal mag-aga and then ang bilis magdilim. Yun siya, parang very short lang yung daytime ng winter. So, yun siya, sobrang short lang. Mataas yung gabi, mataas yung time ng dilim. Kaysa sino yung nag-message me?